Last day sa nagsweldo kami is nagstoryahan ay kami kami sagwa, mga seafoods or mga sangyop. Pero nanamon nga mga sangyop na lang kami. Paghapon is Domingo, kay wala naman kami trabaho, kaya na kami birthday kong Domingo. Nagsimba kami, tapos pagsimba is diretso kami diri sa may sangyop salan, diri sa Migag Korean Barbecue House. Marag di siyang negosyo ni isang Bisaya squad nila, medyo maldito Glister Kapuno. Upod kong ang duwa kagwapo ko naman yung ka-board mate diri. Unlimited sangyupsal guys. Ang ilang presyo is unlimited pork at 299 per head, unlimited pork and beef 399 per head, unlimited side dish, unlimited rice. Located doon sa guys sa Pedro Rosario Street, Cebu City. Open sila 11 AM to 10 PM Monday to Sunday. Buret ni Dodong. Nga porting ito kakangka ngay Korean na gino'n niya. Hindi magunta mo? Gino'n nila. Ala naman nagtinikal naman sa siyempre Ilonggo tayo ba? Ito siyempre natural na sa atin magtinikal tayo. Hey guys, sometimes nagkaon kami nag-istorya kami sa amon about sa among kinabuhi, about sa amon mga ex, about kami so. Siyempre natural naman isa ka sa aton nga mga updanay kita sa aton nga mga trabaho or mag-outing kaon-kaon sa gawas or siyempre alagay na ato mga istorya sa aton kinabuhi para malingaw man ta samtang nagkaon kita. Sa amon ni guys kami is selected lang amon gin pa-refill kay tungod nabusog naman kami sa isa pa lang ka sir. May gamay lang sa pig. Kamusta ka, Ondong? Dong. Matens ko daw. Hapit ba ka bayad 100 oy? Matens ko. Yung pilit ko lang ka ako no. Cheers. Umana kayo nun. Ay, ano yung nagila. Ate, liwat eh. Liwat. Pagkaon naman ba? Busog naman tagyapon ba?